to ngunyan sa DCGB. Data, ano man dapat kong maaraman dyan? At magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on you. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. Aramon Yato, kunya pong altaw na inin Wednesday. Come out tonight when the moon is bright. Petsa 5 na po. Ay, Tapping till you do. I'm gonna knock on you. sa bulan po kan Nobyembre 2025. On you say, I'm 50 days before Christmas. like a lovesick. Kumusta na po sa tuyang mga kapwa seniors, sa mga kababayan po natin? Hey little girl, Sana po okay ka mo. say no time. Maski na nga ni medyo hard life para po sa iba. Kadagos mga nakatakatipon po sa oral doon na pagbuhay-buhay. Sa mga nahihelang, sana po maka-recover na kita, makabelta na sa panguraldo po niya to na aktibidad. At siyempre sa mga nagbe-birthday sa kanyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan, happy birthday po sa kay Ate Emma Ballesteros. Good morning. At yun sa gabos po na nagbe-birthday sa kanyan. Sa mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. And then, siyempre naman po sa mga nag-anniversary, happy anniversary po tabi sa Saint Gabos. So, hain man kamo sa mundo, mga kapwa ko Pilipino. Kiss instead of Welcome po sa programa. Halipot lang kita ko niyan hanggang alas 11 lang kita. Kapag alas 11, dahil Merkulis po ko niyan, every Wednesday, kasabay natin ang Bicol University Extension Office, no? Para po sa inang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Okay? So, maganda pag-uusapan nila mamala, may kinalaman sa juvenile justice. Ayan, abangan po nindo yan po tabi, mga tugang sa programa hosted by Professor Ed Barameda at saka Professor si Seth Di Matera. Mamaya po yan 11 o'clock nin pagka-morning. Okay? Lado technical, kasabay niya ito dyan si Chief Ramir Tanay, yaman sa DCGB Social Media Department. Siyempre, Jerome Nico Martinez sa newsroom. Kasabay ta po dyan si Jenny Matthew Balyaran. May lakad si Ciara May. At may dinaramdam si Nicole. Kaya solong-solo ni Ate Jen ang sa kanyang newsroom dyan. you gonna come out with me. Sa labas, siyempre ang Mega Force Patrol. Sa matagos pong pangarap ng mga istorya. Tangani po ng mga ibalang ibog ang mga pangyayari. At sino paano mga turog sa pansitan. Yaw dyan mga tugang sa 3rd District, si Pading Jomar. Kaya si si Chief Jimmy Nasalita, ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters. Pading Jomar, dyan po sa 1st District, from Santo Domingo to Tiwi, lagari po siya dyan. Ayaon man si partner Alamadi sa City Hall at sinasuko na party ka mga barangay sa Legazpi. Bantang si Mama Angel, Baby Angel Mustasa. Yan po sa Regional Center site. Asin po dyan sa Little girl, Legazpi Port District. no time. Joshua James Bino, mga tugang Daraga area. Karen Nicole Ala dyan po sa Capital Provincial. Asin pagtaraid na mga opisina dyan po sa Legazpi Port District o kanina sa Liga Albay District. Pantang si Henry Boy Mata, kamuyang mata ng DC sa kalsada sa mobile tabi. Okay? So, duman sa mga kababayan ta, Until you do.
Padagos lang kita mga tugang sa pagpangadji. Nangani po na primero. So mga tinamaan po kan bagyo. Na hanggang ngunyan sa halos kadaklang kan mga banwaan, mga tugang, komunidad sa Cebu, nakalubog sa tubig. Asin sa iba pa, na tamaan mga tugang sa may parte ano yan, Palawan. Sana dai magulpi asin so mga na tinamaan na makarecover man tulos, no? And then mga di po kita banungod po dyan sa papaabot naman, may pigbabantayan ng Pag-asa mamaya pong alas 11 mapaluwas nin advisory ang Pag-asa. Manungod po duman sa ano yan, nabilog na tropical depression sa may northeastern Mindanao. So yan pa ang bigabantayan, nasa luwas pa siya, tropical depression na, and most possibly daw na pumasok ng PAR, mga severe tropical storm na siya. Yan po ang projection ng Pag-asa. So halat-halat nung tapuan, ibang mga updates po kayan, tagaro malog yan mga weekend it's either Friday or Saturday, mga tugang lumawag sa Philippine Area of Responsibility. Pero pag naglabi siya sa PAR, baka mas lalo pang kumusog, ta sa dagat pa yan, harayo pa ang distansya kaan mga tugang sa kadagaan. Kaya bana na posible ngayon maging super typhoon, no? So let us pray na dahil po magulpi. Asin sana matunaw magkaigwa ng ibang dalagan siya. Dahil na magsabit sa kadagatan. Sa kadagaan, duman sana siya sa dagat. No? Makairak, as of now, sabi nga ni Kayan, sa nagluluwas na mga reports, manungod sa mga winalat na nagadan, mga tugang ni Bagyong Tino, na madali unsa nang umilagi, makaskason. 52 mga tugang ang nairistong gadan, 10 ang lugadan, 13 ang nawawala. Yan po ang report kan nanaresibi kang National Disaster Risk Reduction and Management Council, taod-taod pa sana. And yan ang numerong yan for validation pa according to the NDRRMC. Grabe, mahiwas. 24 probinsya, 7 riyon, mga tugang, 2,799 barangay sa bilog ng Pilipinas, mga tugang ang kunyan, ang tinamaan, kumbaga ang apektado. And minakompress to yan ng 706,549 individuals. Okay. So, ngunyan, padagos yan, mga tugang na pinagbabantayan ang maabot man na bagyo. Kaya magpasiguro lang po kita. And siguro maraming mga realizations na naman. Nangyari naman sa Cebu. Kung nilingon mo sa lugar na itong mga binara, dahil ang mga kahoy talaga lamang. Walang-wala. Talagang plain. Parang puro bahay lang. Nawara na itong pinag-aapod kan mga experts, mga tugang sa hydrology na itong floodplain na piga-apod. Na iyan sa lugar mga tugang na pigaagihan ning mga tubig kapag nag-uuran, no matter how big is it, kung river man yan o creek, dapat yan mga tugang na pagbugta kaning arong. Dapat nga likayan yan. Mas maray pa nga gibon mo yung park. Tanumaning kahoy, tayan nga mga pandepensa ta sa mga pagbubaha. Pero grabe talaga duman pati sa Talisay may quarry duman. Sabi ibinaraba mga tugang sa mga quinarari. Yun na yan so naging dalan mga tugang para ang kaluluoy. Sabi nga how do we start ngayon from this scratch? So sa sakyan namin, yung bahay namin umabot hanggang second floor, wala talagang naisalba lahat. Sus Mario si Padi. What an ordeal, So, yan po, mga kita na dahil mangyari yan, mga tugang, sa iba pang mga lugar. Nakul pa ang pigsasabing bagyo na posibleng umabot mga tugang. Hanggang December pa yan Tang typhoon path pag October, mga tugang ngali po dyan sa may parting Mindanao, pasisiring ang digdi sa Tuya.
sa Southern Luzon hanggang sa Bicol, laging yan po ang typhoon path na pinaghahandaan ever since, maski pa noong pagkata ni Tony Arispe. Talagang pag-caution na kita kaya na, October man, bare months na, maganda kita. Taang mga bagyo, ang typhoon path, pasisiring dyan sa Satuya. Okay? So, kung yan sa nakita, ang importante, di kita magpanik, aramon ta kung anong kamugtakan ta, and then gumibo kita ng mga lakdang na makakapagsalba ng buhay. Ha? Sabi nga ni Kayan, mas ligtas ngaya ang may aram. Okay? Dodaran tapon istorya, ali po dyan sa luwas. Nasa linya na ang mga pagriba. Angel Mustasa nasa linya. Baby Angel, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mar. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Halo yun ako magsimbag po. May tiga hapot ako kung pwede mag-atindir. Kan? May meeting kaya ngunan, Sir Mar, so Regional Development Council. Tiga hapot po si Sir Tony kung pwedeng mag-atindir ang media. Tadi po sila kaya naman, Sir Mar, pag nagdalaog sa siring katong pagtiripon. Ano yan? Full council meeting? Ito, Sir Mar, so sa Basaro Digdi, Sir Mar, sa post ni Albay Governor Noel Rosal, sa mataloy mag-load ang sabi niya, Digdi, economic sector meeting ini kan Bicol Regional Development Council, duman sa DepDev Bicol. Yun. IDC, ano? Okay. Pero wala pa, Sir Marky, go signal kung pwedeng mag-atindir po duman, atin magtango. Anyway, Sir Mar, sa mga dugang pa pong informasyon, nasa 9,193 ng Bicolano ang nakapagrehistro po, Sir Mar, sa nagpapadagos na voters registration kan Commission on Election. Ini ang datos na pighira sa DCGB News ni Comelec Bicol Regional Director, Attorney Jane Valesa, kung sinasabing nga numero, Sir Mar, ang hababaon pa nin Marhay. Sa nasabing datos, nasa 7,310 ang nakapagrehistro para sa barangay level, asin 1,183 naman sa sangguniang kabataan. Pinakadakol po, Sir Mar, nakapagrehistro sa probinsya kan Camarines Sur na may 3,157, sinundan kan Albay na may 2,156, 1,944 sa Masbate, asin 714 naman sa Sorsogon, mantang 744 sa Camarines Norte, asin 478 naman sa Catanduanes. Ang nasabing numero, Sir Mar, ang tigalauman pa na maludugangan dahilan ka posible ngayang magruso ang tawo sa pinakaultimo ngayang aldaw kan pagpaparehistro sa Mayo 18, 2026. Sinabi ni Valesa na matang ang opisina kan Comelec ang bukas sa Lunes sagod Sabado, kaibahan na ang holiday alas 8 ng pagkaaga sagod alas 5 ng hapon para i-akomodar ang gabos na klase nin transaksyon. Grabe ka, diit kang nagparehistro, adi? Opo, Sir Mar. Mahalat naman garo kang kunyan. Alat naman kang Tapos- deadline. Tapos makikiiwal naman sa Comelec na wala nga yung sistemang tigpapasunod. Iiwal naman na. Dahil kung di ka akomodar, sus Mario. Tapos ngayon, mataram naman, Sir Mar, nagkakaaragahan kung Yan sa yan. maghalat alas 3, nagpipirila. Yan, despite yan kang officer kang open ang opisina kang Comelec, Yes mga po. ano yan, tapos igwapasindang pinaggibungani ng mga mall registration, di ba? Ay, nako. Kaya, Bakit ganyan? well, ganyan talaga, Sir Mar, ang mga ugali kang Pilipino. Eh, Yan po, Sir Mar, ang mga dugang po pong informasyon halis sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you very much, Baby Angel. So yan po tabi ang pagipagtalastasan mga dugan ni Baby Angel. Amusta sa dyan po sa Commission on Elections, Regional Director Jane Valeza. May kinaraman po dyan sa registration of voters na pinagpunan baga ka nakaaging mga aldaw para prepararan sa barangay election mga tugang next year. Na pinospone baga. Supposed to be dapat December yan. Pero dahil duman sa mga desisyones, mga tugang, kang sa tuya pong mga gobernantes yan na nabago. And then napirma ng bagong batas, yan po tabi. Rescheduled sa barangay election. So nagkaigo naman ng voter registration. Kundi matumal ba? Transfer, correction of entries, di ba? Yung mga bagong botante
na magki-15 anyos, yan, magpaparehistro, di ba? Para sabi nga ni kaya ni maging legal ang sa inyong pagiging butante. Pag-abot po kang 2026 na may election mga tugang para po sa mga barangay officials natin. Alright, then magpatumpik-tumpik pa, magpasiling na sa mga opisina ng COMELEC and then present yourself, magparehistro. Sabi ka, mag-urar na ngayon. Ayan, sabi ni Grace Nilo Gutierrez, good morning, Sir Mar. November 5, shout out, birthday, June Delgado. Naman. Oy, happy pesta pala sa Barangay Biga, pista nga Bing Buen Bones, good morning, kaya Papa Mar. Ayan, sino nga yung pinapabati ni Bing na may birthday kanina? Nawala si Jack. Ayan, Bones. And then, Homer Rola, good morning, ayan, Sir Mar. And then, si Mading Cora Balaoro is also watching mga tugang sa tuya pong programa. Si partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill, ang ating weatherman nakantabay. Siya naman si Gerald Aranya, si Benji the Pogi, yan. At saka sa mga abroaders yung mga suki natin sa abroad, si Sir Jeff Santos kan Queensland, Australia, si Sir Arvin Balaoro, KB43016 dyan po sa Dubai, at saka si 43002 Sir Banjo Barrios dyan po sa Alaska. Good morning kay amigo. Igigunan mo si Sir Noel na Budulyo. Kapitan na ba yan ni si Sir Noel? Kasi sa kayas kila Sir Noel. Watching from Camp Vicente Lim, Calamba. Yung gununuan. Gununuan niya Sir Mar. Ini pandabis-dabis na jail warden ni dyan sa Santo Domingo. Di ba? Pahit siya na Sir. Padagos admission. Alright. And syempre, mga tugang, si Kuya Bob Nakandano, nakantabay mo po dyan sa Tabaco City. Okay? Alright. Welcome back. Yan. Yakuman pala si amigo si Sarge. Si Sarge na Henry Badola and family. Good morning po tabi sa pagantabay. Alright. Duman sa mga kababayan mga hog racers may pigpaluwas ng bagong farm gate price ang sa tuya po na na Department of Agriculture para makabawi-bawi man sa pagkalugi sa mga kababayan na nag-aalaga ng baboy. Hababa na ngaya farm gate price, pero ngaya ang presyo ngaya sa merkado kang karni na mahal mang giraray. May bakal pang yan 400 pesos per kilo na liempo. Piglang kawan farm gate price, ang bakala na ngunyan kambuhay na orig 200 Gs per kilo. Jackpot na naman kaya ni si Papa John. Ayan. Ay pwede na. Yung anak ko sa May 22, pwede na po magparehistro po. Salamat po, Papa Mar. Pwede na. Kung 15 na sa May 22, ay pwede na magparehistro yan. Ang cut-off yan, bago mag-kunyan, mag-election, di ba? Alright. Ang lechon pa lang niya, mahal na. 5,000 na. Kaya, kung maalaga ka ng baboy, papatabaon mo yan for fattening. Dapat mga 3 months to 3.5 lang yan. Naalagaan mo. Dahil pag nag 4 months, kalugi ka na. Mahal ang pambahog. Di ba? Dapat hindi mabansot. Saka mayroon pating dapat lumabot ka ng mga 100 kilo. Pag 60 kilos pababa, 70 pababa, barato ang barakalan. Pag mga 90 pa itaas, halangkaw ang barakalan. Di ba? Kaya po, Bing, nakarehistro na ni sa SK na anak mo. Kasi kung nakarehistro na sa SK,
day naman kay puha na magparehistro. Mahiling ang Comelec kung 18 na siya, ibabalyo na sa bilang regular voter. Pero pag nagboto siya, pwede siyang magboto ng SK, pwede pa siyang magboto mga tugang ning sa regular. Ayan. Kung nakarehistro ng dati sa SK, imamigrate na lang ini. Bahala na ka ng Comelec din na magay po na magparehistro gilaray. Iyon na po yan ang patakaran dyan. Okay? Bueno, iyo po yan, mag-alaga kita, pero kunyan nga ni, kay puwanta. Abi tayo, ulitin ta sa kusod man na discussion ta na sana mabago yung sistema kang pag-farming ta. Na we farm mga tugang bako para ipabakal kundi to produce our own food, di ba? Kung may sobra sa ka, o pwede man na susain mo ngayang lote, kagan mo ki 1/10 of your lot, 1/10 kang daga mo na tanuman mo at tamanan mo kan sa imong pagkaon. Dapat igwaning manok, di ba? Igwaning urig, igwaning gulayon, tapos may prutas para po sa imo, di ba? 1/10 of your lot. Di ba? Yan ang dapat ay tagama mo para hindi ka nabibili sa merkado, di ba? Tangani na yung pangonsumo mo, di mo pagkuhaon doon sa profit mo. Diba? Para man niya, yung manyaman ka man niya bilang farmer. At ang nangyayari ngunyan ngaya, matapos mag-produce, matipon kan profit duman ka mako kang pangkonsumo mo. Wala kang natitipon. And more often than not, lugi ka lagi. Diba? Yan na po yan tabi ang mga daralagan ngunyan kan sa tuya po na mga ano yan. Alaga ka ng manok. Diba? Alaga ka ng baboy. Alaga ka ng mga gulayon, magtanom ka, di ba? Tapos may prutas ka pa. O di ka na bakal talaga. Pagkaon mo na yan na pagkakonsumo mo na, ang babakalo mo na sa mga essentials na wala ka, di ba? Araw sabon, di ba? O yan babakalo mo sa merkado. Pero yung iba kaya mo sana itanong ta na yan. Sayang lang kadaga. Okay? Alright. Papa Mar, ano yung sabi na mayroong National Simultaneous Earthquake Drill tomorrow? Ay mayroon pong in-schedule. Mayroon in-schedule ang Office of Civil Defense, mga tugang November 6, 9 a.m. po yan. So, sabay-sabay na magpa-practice naman sa mga kababayan ta. Seryosoon nyo yan. Magpa-practice na yan, seryosohin nyo. Because magagamit din natin yan sa pagdating ng araw kapag tayo ay nakaramdam ng pagyubo-yubo kang daga. Di ba? Pag umuuga na yung lupa, yan, masabutan ta po yan. Dapat gabus kita, mga tugang gabus na klase. Sabi ka nga sa Albay, dapat masteron ta yan. Dapat aramon tang gabus na hazards na we are facing. Halos niya ako na sa Albay, pinakyaw ta na. Di ba? May bulkan mayon, may bagyo, may rasay ng daga, may lahar, may baha, di ba? May linog, di ba? May tsunami, may dagat, di ba? So, nga ako nagdigabos, di ba? Kaya dapat aram ta kung anong mga giribuhon ta dyan. So, whenever may mga trainings na arugan, mga practice, mga exercises, dapat mag-participate kita, taning masabutan ta, kung anong dapat ang gibuhon ta. Minsan may mga hazards na, nagiging complex, na pag dito na pugunan talaga, magiging disaster po yan sa buhay ta. Kaya, pasigurohon ta pirme, Ayan. Good morning sa Kabalikat Civicom Santo Domingo at saka sa gabos po ng mga taga-Bantabet at mga pag-iribat na dyan. Good morning mga pala sa National Telecommunications Commission sa NTC. Ayan, kina Engineer Joseph, sir. At saka kay Atty. Bilangel, kay Ma'am Judy, ang ating Regional Director ng NTC. Pari nyo naman ako jingkang sa kuya na lisensya. Kandua akong radyo. One portable and one base radio. Ready for renewal. November 8 pala yung expiration noon. Yan. Bala ka na tabi, Sir Chuck. Mag-asikaso ka yan kay Sir Joseph. At di kita mapamulta. Kunyan. Buda bilang mga mga maray na ciudadano. Dapat na magamit ay rehistrado.
pati kita na nagagamit yan, listado kita para legally mga tugang makakahiro kita ning haditan, di ba? Ayan, okay. So, yun po, renewable po yan every year na mga radio. Yung license to operate ng radio, ng VHF or UHF radio, that is 5 years na yan 5 years. Maski yung regular mobile, yung RLM na tinatawag, 5 years na rin yan. Kaya matagal-tagal pa yung sa atin dyan. Yung regular talaga, yearly po yan. Okay? Sige po, Sir Oden, magtipon ka na, sumabay ka na sa kuya, parenew mo na ang radyo mo. Garo magkasabay kitang nag-expire yan. Ha? Alright, sige po Tabi, mga tugang, ako po'y i-share na muna rin po sa programa. Ayop nakapaglingkod ng tapat at tama ko niyan po na pagkaaga naman po sa mga kababayan. 50 days to go before Christmas, mga misis. Merry Christmas! Sa inyo po kabaos Tabi, mga kababayan, salamato na maray sa inyo pong pagantabay niyan pong pagkaaga. And dumang po sa mga kababayan Merry Christmas po sa giraray sa inyo po kabaos. Ayan. Naitayo mo na ba ang Sa inyo kabaos, thank you and God bless the Philippines. Abangan na po masunod. And programang pang-edukasyon at pangkabuhayan ng Bicol University Extension Service Office. Iriwanan po dyan si Professor Ed Barameda at saka Professor Seth Di Matera. Understanding Juvenile Justice, Protecting Youth, Building Communities. Yan po Tabi. Si Professor Hugo, si saka si Ma'am. Di ko nabasa online. Kailangan talagang asikaso natin itong mata natin. Then boss, thank you. This is Papa Mar. Mabuhay po hanggang bukas. Abangan sa radyo